Ako si Bini Flora May, Bilimpresor sa inyo, ang inyong tagapagdaloy sa umagang ito. Talakayin natin ngayon ang isa sa mga manunulat na si Herman V. Hervasio. Si Dr. Herman V. Hervasio bilang manunulat ay marami na rin napapatunayan. Sa katunayan, isa na siya sa mga bantog na manunulat sa ating henerasyon ngayon. Kasabay niya ang ilan sa mga sikat rin ngayon na sina Bob Ong at Eros Atalaya na tinatangkilik din ng marami ang mga akda. Kaya napabilang ito sa mga panitikang popular. Noong 1998, ang akda ni Dr. Hervasio na si Tanya ang Uwak na Gustong Pumuti ay nanalo ng first prize sa isang patimpalak. Ganoon din ang kanyang Sincil Boys noong 1999. Ilan pa sa kanyang mga akda na tinatangkilik din ng marami ay ang Totoo Raya, ang Buwan na Itlog ng Butiki, Hari Manawari at Isang Daang Isang Bugtong na Hindi Alam ng Teacher Mo. Halimbawang akda, ang Muscle ni Aling Maria na Herman V. Hervasio. Alas 3 na madaling araw, habang ang banay nahihilik pa, babangon siya upang makipag-agawan sa mga ibabagsak sa banyera ng isda. Doon sa may talipapa, siya na rin ang bubuhat papunta sa kanyang pwesto. 20 taon siyang ganito. Tingnan mo tuloy ang kanyang braso. Mahihiya si Popeye, maski si Rambo. Pero sa muscle niya masasalamin 8 anak na iginapang, 1 kumakarera, 2 sa high school, 3 sa elementarya, ang isa'y di pa nag-aaral, ang bunso'y pasusuhin pa. Pagkagat ng dilim, saka pa lang huhupa ang muscle niya. Ang ulo niya'y nakasubsob sa unan, patalikod sa banang mapintog ang tiyan. Ang pamagat ng tula ay pinamagatang ang muscle ni Aling Maria na isinulat ni Herman V. Hervasio. Isa itong tulang liriko na walang sukat at di ganap ang tugma. May tono itong pagiging matatag at pagkaawa. Ang tula ay tungkol sa buhay ng magulang na nagsusumikap maiahon lang ang pamilya sa buhay na may diwa namang karanasan ng isang ina. Ang muscle ay sumisimbolo sa pagsasalamin sa sakripisyo ng isang ina sa hamon ng buhay. Ang mensahe na ipinahati nito ay, bilang isang anak at estudyante, kailangan magsumikap sa pag-aaral upang makatulong sa pamilya at mabayaran ang mga sakripisyong nararanasan ng isang magulang. Maraming salamat.